Boss, ayun sila! Ano pang hinihintay nyo? Ataka na! Kalungat! Animal ka! Pinatay mo si Paitan! Papatayin kita! Nahayop kayo! Pinatay nyo na ang dalawa kong kasama! Masyado kang madaldal! Hayop ka, Tuko! Nasaan ang kayamanan namin? Hanapin mo sa puwit ng baka! Walang kinalaman dito ang baka, Tuko! Animal ka! Yeah! Katapusan na, Tuko! Animal kayo, kalungat! Papatayin ko talaga kayo! Takbo, kalungat! 1,000 miles away! Animal ka, kalungat! Matay ka rin sa wakas. Kahit kailan, hindi mananaig ang kasamaan sa kabutihan. Pero ang hirap ng ginagawa natin. Oo nga. Tara ta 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 tut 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 tut.